kung gusto niyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate Sai naman, maraming salamat mga idol. Shout out mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporter. Shout kay Idol Marvin Maliveran, Los Pul, Ava Atender, Miss Miami Laurel, sa mga laging nagko-comment sa ating mga upload na sina Amadillo Flores, Gerald Anyobo, Grace Ricquitello, Badit32Taiwan, Sandra Herrera, Inday Lebra, Joey Munding, Kit Aguilar, Helen De La Cruz. Shoutout din tayo mga idol sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo. Meron tayong live streaming, isang celebration sa ating one year anniversary nating na channel meron tayong mga pag-games at mga exciting prizes mga idol sa mga gustong mag-sponsor meron akong ilalagay na gmail account sa ating comment section pakisupport na din at paki-subscribe ang isa nating youtube channel na naga upload ng mga compilation sa mga nakarang kwento sa market tv at sa di katakutan stories pati na ang palatandaan ang channel ng aking kapatid pagdating nila ni Tatay Dadoy at Anding, agad na nagpahinga ang dalawa. Pero bago natulog itong si Anding, pinakain muna niya ng mga dasal ang kanyang bagong agimat. Kinabukasan, matapos na makapag-almusal, umalis na ang mga ito at papunta na doon sa kabilang taniman ni Tatay Arong. Ito ang kaibigan ni Tatay Dadoy bukas na din sila aalis ni JR para kunin naman ito ang agimat ng tagulilong na matatagpuan doon sa bundok ng tangon na sakop pa rin ng sinawahan. Makalipas ang sampung minuto, narating na din nila ang bahay ni Tatay Arong. Kinausap agad ni Tatay Arong itong si Tatay Dadoy. Ipinakilala naman ng albularyo ang mga kasamang bata sa kaibigan. At matapos na makapag-usap, agad na pinuntahan ng mga ito ang taniman ng tabako ni Tatay Aro. Napakalawak nito at napapalibutan din ito ng mga tanim na saging. Kasama din nila ang dalawang tauhan ni Tatay Aro at nilibot nila ang taniman hanggang sa sapiti nila ang dulo nito dito makita ang bakas ng malawak na pamimisti ng mga nilalang. Si Nuri at tinignan agad ito ni Tatay Dadoy. Ngayon, base sa mga bakas ng pamimisti ng mga nilalang, lalong nagiging malakas ang kutub ni Tatay Dadoy na mga ibarok talaga ang may gawa. Kaya sabi ng albularyo, Arong, Gagawa tayo ng kubo dito sa gilid ng taniman ng iyong tabako at bantayan namin ito sa bawat gabi. May paraan ako sa mga ibarok na ito. Kaya sa araw na yun, agad na nag si Tatay Arong sa kanyang mga tauhan na agad ang mga ito ng kubo doon sa unahan ng taniman ng tabako. Kinahaponan, nang matapos na ang pinagawang kubo. Agad din na umalis at umuwi si Tatay Aro. Naiwan naman ang dalawang tauhan ito para tutulong sa pagbabantay doon sa lugar. Ang plano ngayon ni Tatay Dadoy, susubukan niyang galugarin ang kalapit na gubat dahil alam niyang nasa tapat ng gubat lang naninirahan. Kinagabihan doon sa kubo, gumawa ng apoy sa labas si Natatay Dadoy at ang dalawang tauhan ni Tatay Arong nakaupo ang mga ito sa palibot ng ginagawang apoy may nginunguya ang albularyo habang sa loob ng kubo nando -doon ang magkakapatid na sina J.R. Anding at Rowena pagpatak ng alas 10 ng gabi may mga narinig na silang kakaibang buses sa kapaligiran kaya napatayo na si Tatay Dadoy at ang sabi niya sa dalawa, Hiner, Paul, tara na, sumama kayong dalawa sa akin. At mabilis na naglakad ang albularyo, doon ito dumaan sa may sagingan. Agad naman na nakasunod ang dalawa sa kanya. Makalipas ang ilang minuto, tumigil na si Tatay Dadoy at may sinipat-sipat ito doon sa unahan. Ilang sandali, sabi ng albularyo. Tingnan ninyo, Paul Hiner. Nakita nyo ba ang mga nilalang? Kaya sinipat-sipat din ito ng dalawa at nakita nila ang mga nilalang na mabibilis na umikot-ikot doon sa taniman ng tabako ni Tatay Arong anim na malalaking bulas ang nakikita nila. Umiibis doon ang mga nilalang na parang hinaribas ang mga nakatanim ng na mga tabako. Dito lang kayo at huwag kayong lumabas dito sa sagingan. Ang tugo ni Tatay Dadoy sa dalawa at pagkatapos mabilis itong tumakbo papunta doon sa mga nilalang. At nang makalapit na ang albularyo, ibinuga agad nito ang kanina pa na nginunguya na isang bunga habang usal ito ng usal ng mga orasyon. Nagpulasan agad ang mga nilalang na parang takot na takot at papunta ang mga ito doon sa kakahuyang. Hindi na ito hinabol pa ni Tatay Dadoy. Malalaman na niya kung saan nakatira ang mga ito dahil sa kanyang ginawang orasyon Napabaon. Takot na takot ang dalawang kasama ng albularyo dahil unang bisis ito na makakita ng mga ganitong klasing nilalang. Tanong ito ng tanong kay Tatay Dadoy kung anong klasing mga nilalang ang kanilang nakikita. Natawa lang ang matanda habang sinabi ng mga ibarok ang mga yon. Ang balak ni Tatay Dadoy, pupuntahan nila ang tirahan ng mga ibarok at palayasin na ito sa kakahuyang. Nang makarating sa kubo, si Tatay Dadoy, agad na nagpahinga ang mga ito. Kinabukasan, nagpaalam muna ang albularyo kinaanding, ruina at kay Tatay Arong naalis muna sila ni JR. Pupuntahan na ng dalawa ang gubat ng tangon. At baka bukas na makakauwi ang mga ito. Kaya maiiwan doon sa kubo si Narwina Anding at ang dalawang tauhan ni Tatay Arong na si at Hernan. Makalipas pa ang ilang oras habang sina Tatay Dadoy at JR paakyat na ang dalawa sa gubat ng tangon. Mag alas 4 na yun ng hapon. Kailangan na maaga silang pupunta sa gubat dahil hindi madali ang pagkuha sa agimat. Makalipas pa ang ilang sandali, narating na nito ang pusod ng kagubatan. Madilim na ang buong paligid dahil na rin sa kapal ng mga punong kahoy. Huminto muna ang mga ito at kinausap ni Tatay Dadoy itong si JR. Sabi ng albularyo, JR, alam kong may kakaiba kang kakayahan pero dapat kang magingat pag makita mo na ang agimat at ang nilalang na nagbabantay nito dahil malakas ang tagabantay ng agimat ng tagulilong at gamitin mo ito may inabot ang albularyo na isang maliit na tila na kulay itim kay JR. Ito ang gagamitin ng bata para hulihin ang agimat ng tagulilong. Pagkatapos, muling naglalakad ang dalawa. Hinahanap nila ang isang puno na may nagliliwanag na bunga. May mga naramdaman na din sila na mga nilalang ang umaligid ito ang mga inkantong nakatira sa gubat. Hanggang sa makalipas pa ang isang oras, natagpuan na nila ito. Isang maliit na puno ang nasa gitna ng mga malalaking kakahuyan. At kita nilagad ang nagliliwanag na bunga nito. Kaya sabi ng matanda, Ikaw na ang bahala, JR. Tandaan mo, makikita mo ang agimat sa paanan ng punong kahoy na yan. Pagpatak ng alas dosi ng harting gabi. Pero kailangan na makuha mo ang agimat nang hindi ilalagpas ng sampung minuto. At talunin mo agad ang tagabantay nito. Dahil pag lumagpas pa ng sampung minuto, may mga nilalang na ang magpapakita at aatake sa iyo. At pag lumagpas pa ito ng 30 minuto, maglalaho na ang agimat. Sige, tay Doy. Kukunin ko ang agimat ng tagulilong at tatalunin ko ang tagabantay nito. Ang sagot ng bata at pagkatapos, mabilis nang naglalakad si GR papunta do sa puno ng kahoy. Nagkubli mo na ang bata sa likod ng isang malaking puno habang naghihintay sa pagpatak ng alas 12 ng hating gabi. Sinipat-sipat ng bata ang buong kapaligiran at nakikiramdam hanggang sa sumapit na ang hating gabi. Agad na naramdaman ng bata ang kakaibang dapyo ng pwersa sa paligid at kita niya agad ang nagliliwanag na bagay ang nasa paanan ng pulong kahoy. Naalala niya ang sinabi ni Tatay Nadoy na kailangan na makuha niya agad ito bago lumipas pa ang sampung minuto. Kaya agad na tumakbo itong si GR papunta doon sa puno. Pero nakailang hakbang pa lang ang bata. May isang nilalang ang mabilis na umibis at pinulot nito ang bagay na nagliliwanag sa isip ng bata na unahan pa siya ng nilalang. Sino kaya ito at anong klasing nilalang ang kumuha sa agimat? Nagpalingon-lingon kagad si JR sa paligid at mabilis na inihanda ang dalang tirador. Nang masipatan niya ang nilalang doon sa unahan ng kakahuyan, agad na inasinta ito ni JR sa dalang tirador. Pero hirap siyang mapatamaan ito dahil bukod sa madiling, napakabilis din ito na nagpatalon-talon doon sa kakahuyan. Kaya tumakbo itong si GR para lapitan ang nilalang. Nang makalapit naman ang bata doon sa kakahuyan, agad naman na naglaho ito. Ilang sandali, nang maramdaman ni JR na may mabilis na umibis sa kanyang likod, sabay kalabit sa kanyang balikat. Nang mapalingon ang bata, sumalubong sa kanya ang napakalaking bunganga ng nilalang. Kaya napatra si JR at inasinta na naman niya agad ito sa hawak na tirador. Pero bigla na namang naglaho ang nilalang. Naiinis na ang bata mukhang pinaglalaruan siya ng nilala. Ito pa naman ang isa sa ayaw na ayaw ni JR. Pinakiramdaman ng bata ang nilalang na nasa paligid hanggang sa masipat niya ito na nasa kanyang gilid. Hinugot ni JR ang latigong baging at sa isang iglap. Mabilis na inabot ng bata ng mga hampas ang gulat na gulat na nilalang pero nagawa pa rin itong makailag nakita ni GR na nagliliwanag ang kanang mata nito ibig sabihin ito na ang tagabantay ng agimat kailangan na makuha niya agad ito bago lumagpas ang sampung minuto hinataw na ito ni GR at pilit na sinusundan ang mga galaw ng nilalang sobrang bilis din ito hanggang sa umataki na din ito kay G.R. Hindi niya naiwasan ang ginawang pag-atake ng nilalang kaya tinamaan siya sa dibdib. Wala naman siyang nakitang anumang sugat pero bumaon sa kanyang kalamnan ang sakit ng atake na yon at hirap siyang makagalaw at makahinga. Pero kailangan na makuha niya agad ang agimat. Kaya tumayo agad si JR at hinagilap na naman ang nilalang. Nakita niya ito na tumatalon-talon sa itaas ng puno ng kahoy. Hanggang biglang bumagsak ito sa kanyang harapan. At pagkatapos, umigpaw itong muli at papasugod na sa kanya. Gumulong ang bata at hinampas agad ito sa hawak na latigong baging. Hindi ito tinamaan ng bata, pero may plano na si JR. Patuloy lang ito sa ginawang paghampas. At nang mapadako sila doon sa mga puno ng kahoy, agad na nagtago si JR. Pagkatapos, mabilis itong pumihit sa bay asinta sa hawak na tirador. Tinamaan niya ito sa mata sakto naman doon sa nagliliwanag itong kaliwang mata. Agad na pumain lang ang nakakatakot na tili doon sa kakahuyan. Walang inaksayang ura si JR. Agad na dinaluhong niya ito. Hawak ang isang tila na bigay ni Tatay Dadoy. At nang maabot niya ito, agad na itinapal niya ito sa noo ng nilalang. Sabay usal ng orasyon hanggang sa naglaho na ito at tanging naiwan ang isang nagliliwanag na bagay sa lupa. Kinuha agad ito ng bata at agad na naramdaman niya na parang may nilalang ang nakayakap sa kanya galing sa kanyang likod at may narinig siyang boses na nagsasalita pero hindi ito maintindihan ni JR Pagkatapos, mabilis na siyang bumalik sa kinaroroonan ni Tatay Dadoy. Tuwang-tuwa ang albularyo dahil nakuha agad ni JR ang agimat ng tagulilong. Mukhang hindi lang si Anding ang espesyal na bata. Pati rin itong si JR ang nasa isip ngayon ng matanda. Tara na JR, kailangan na makalis- agad tayo dito sa lugar. At pagkatapos, naglalakad na ang dalawa palabas ng gubat. Kailangan pa nilang maghanap ng lugar kung saan pwede silang magpahinga at magpalipas ng gabi.